Concepcion Town. Dito, nagapainit kami. Hindi. Ay, kamo na lang ni Ayo. Hindi ang mapitan mo sa mga dyan, no? Tindang. Nagabidyo ako sang ano. Kasi hindi mo parang papa. Yok dali, ikaw yun. Abi mo na munit lang. Ay, masunod ako, inabidyo ako. Hanggat di naubos ang ano. Okay man lang na si Ayok lang. Hindi na maanat sa ano. Concepcion Market. Ay, Dawa Iron. Ito ang Concepcion Port. Yok, dari ka na lang. Biling ka na lang, Yok. Ah, masunod na din si Ayok para makita tayo. Ano din? Oo, ano. Bar po gidmana. Ay, alam, natabo yan. Wow. Fishing port.